dati sadot kindugyot nga kunada. Apay ba diyo kay ti balangag. Nag-imas nga ta atoy. Diyo balangag makapautot, makapaturis, makapatakki. Ngum nagimas. Imas kan kabsat ni Nurap. Sagpawan ti kwa ikan masin nga kunada. Na nagkakupay di Malaysia. Bawang siyempre nga ang pabanglo. Aramang. Sili siyempre pampainas yung mga. Yan. O na inagbanglukan kabsat ko. Balangag lang ating ang ay na mapapawaw ka sa sarap. Yan. Mas asukan na kun basta ako makaluto na. Nangimas nga talaga no kayo ipaglutuan. Magic. Magic. Baka naman paminta syempre. Sagad tayo imas nan. Ayun, basta to. Ngayon na ako nagrob-rob na ako ikon ayan. Kasi tinaimas na luto hanggang nga kakaasing ako ni oh. Puyot-puyot. Maya mo umon ay tibang muna ba ito yun. Balangag ko nga si dati sadot kindugyot na ko nata. Nagbanglon aya. Damangan tayo maninan nakabsat ko nga inurap. Awanan ti maramid no tiket mangan nga mangan latan. Mangan tayo hanggang adati makan. Masati si daw ko ni balangag ko naman. Thailand nga. Pan nakaluto. Gasang kabsap. Amoy di Thailand dagiti balangag dagiti at tidung nga kastoy. So ti ilaklako da. Karamihan ni ilaklako da. Okay, mas mo. Mas kam.